Bago ko to pagkika sa grabe na bata. Asa man ni Nawag na sila Diyos, maris ko agad. Nasuko na, asa kang kana daw. Eh, kung ano yung mo, sila ko daw sunaw. Katulap po dali. Ha? Wala, katul. Ay, sabi. Sige na. Kung ano niya, di ba? Ako mo na kung hindi makarong. Asa man ni wa man ni nagawa sa banks lagi. Oo, hindi mo lang pamago na. Ayun ka rin buka, no? Ano ba? Lago rin ko kunik patong. Siya ko ni eh. Ayun ka rin buka na. Anak ako din bunakot na. Kita po yan, nalarap yung buhok. Huwag na nga layo lagi. Wala, ulit pa. Wala. Hiwi. Hiwi na, no? Bagang na sa silid. Nangyari na sila. Very good na. Ngayon ba kayo no? Ah. Ngayon pa siguro. Mag-desakta mo rin ba? Unsa man? Wala na, dahil mo. Indot na tanawon mo tagas kong buhok eh. Ngunit patag-asong ng buhok. Ako no? Sa may ikasulti ninyo ane. Yung patupi ko ika 130 pa. Ayun po, nagkakaabang na ako doon. Ang kinaaman nga rin ko doon, nagpundok ko sa kilid. Tulong sa kilid. Ang sama niya. Ano eh? Muram tanig si Kuat. Si Diwata. Paluma. Baga lagi yung speaker sa lipis. Bugata dahil sa tagasubok mo. Hindi, gilong ka na. Bukot agad. Kuan mo siya ka na. Sasam ko. Oh, napay bangso. Man. Dapat may baga dito. Yan ang Okay ra yung nanay kay tagason na litong buhok atong parehawon na. babae. Goods kayo. Okay, mat.